What's up mga ka-generation? If you are new here, my name is Xander, your 40-year-old millennial. And if you enjoy the contents of this channel, please give it a thumbs up and consider subscribing for more updates. So ngayon mga ka-gen, we have the privilege to do a hotel tour sa isa sa mga hotel dito sa Davao City, ang Park Inn by Radisson Hotel. Please join me and let's check it out. And the shower. And may essential kits sila, dental kit, and of course, lotion, may sapon, and meron din silang blower, and may towels. So ayan mga ka-gen, medyo malinis naman yung CR nila, and yung room nila, yung lighting nila, ganito talaga siya. Yung ilaw sa loob ng room, medyo dim light siya. Hindi siya yung karamihan ng hotel na medyo maliwanag pagpasok mo agad. But ito, ganito lang talaga yung kulay ng room niya. Once you open the window, ayan, medyo liliwanag naman siya. Ayan, tingnan natin yung clock. Ayan, may flashlight. So, meron silang kit. Meron silang wipes, mask, at saka I think this is alcohol or sanitizer. Sanitizer siya. So, libre lang siya. Pinoprovide ng hotel yan. And, mini fridge. Drawer, may Bible. Nice ng color nila. And of course, ayan. So, katapat natin talaga mismo yung SM Lanang na mall. And just in front of us and below us is yung pool nila. So, itatry natin yung pool nila dyan. So, ayun na nga guys. Kung gusto niyo ng hotel na tahimik siya, kahit na, ayan, may maraming sasakyan naman na dumadaan, and hindi mo din talaga siya maririnig yung ingay ng labas. So, what you can actually do is you can actually try here. Medyo maganda siya at hindi siya masyadong maingay. Maganda siya para makapag, unwind kayo at ayaw nyo ng magulo or maingay na hotel. You can actually try Park Inn by Radisson Blue Hotel. So ito yun. So ito yung breakfast nila. Naka-plate na siya. Hindi siya buffet or something. Ayan. So meron tayong beef tapa, rice at saka scrambled egg. So ayun guys, ito yung pool area nila. Kaso ang sabi sa atin is for reservation daw pala. So hindi naman tayo na-inform na hindi nating magpa-reserve para sa pool. So full na daw yung morning. So hindi tayo makakapagligo sa pool ngayon. So hanggang dito lang tayo. Sobrang disappointing lang. Ayan. Sobrang disappointing lang kasi nga hindi tayo na-inform o hindi tayo sinabihan na hindi nating magpa-reserve kahapon. Kasi nga hindi sinabi na for reservation. So disappointed ko. Hindi ako makaligo sa pool. Ayan, maganda sana yung pool area nila pero ganun talaga. Also, yung gym nila sarado talaga siya. So, sisilip na lang tayo. Ayan. Balik na tayo sa room kasi wala natin magawa dito. So, tumawag yung reception. Sabi nila, kapag may mag-cancel na doon sa mga magsiswimming sa swimming pool ng 10 in the morning, tatawagan daw nila. Pero kapag hindi daw, meron pa daw 12 to 2, bibigyan daw nila ako ng late checkout ng 3 o'clock. So, talaga natin na-try na yung pool. So, ayan guys, nasa pool area na tayo. Magliligo tayo ngayon and walang tao. Siyempre, 12 o'clock ng tanghali. Yan. So, let's swim. And dito yung changing. So we are just going to experience yung swimming pool nila. So andito lang muna tayo ngayon. Medyo mainit na siya. Kaya hindi tayo magtatagal kasi sobrang init na. Yeah.
Hi guys! Sarap. So ayun guys, sa pool area tayo. So tayo lang naman tao dito kasi it's 12 o'clock. Pero buti na lang kasi hindi masyado mainit. Na tayo lang naliligo. Ayan, so nakaligo na tayo dito sa pool. Medyo mainit na. Enough na siguro yung nakababad tayo ng konti sa swimming pool nila. Medyo maganda naman yung tubig. Maliit lang yung pool nila but okay naman. Siguro pag hindi masyadong mainit, mas maganda or masarap maligo siguro. Kaya lang hanggang 5 o'clock lang yung pool nila. So hindi pwedeng maligo ng gabi. Kaya ginrab na natin yung opportunity na inalaw tayo na maligo ng 12 na dapat mag-check out na tayo. So ayan, so in a few minutes mag-check out na tayo dito and thanks mga ka-Jen and I hope you enjoy and till next time, bye!